Ikaw pala. Tuloy ka. Si Ponce po. Ay, ayan po. Salamat. Ponce. Pumunta ka pa dito. Huwag ka sana umalis. Huwag ko ba kayang kausapin ka eh. Hindi mo ko kayang kausapin. Pero kinaya mo akong mahalin. Ba't hindi mo sinabi sa akin? Oh. Dahil alam kong gusto mo na siyang makalimutan. Paano ko nga makakalimutan eh nandito ka ngayon? Gusto ko lang maging malinaw ang lahat. Kung ano nararamdaman mo, nararamdaman ko ayoko na ng malabo. Ayaw ko lang kasi nabalikan pa yung nakaraan eh. Hindi ako parte ng nakaraan mo, Ponce. Hindi ako siya. Hindi mo ako naiintindihan, Hope. Ponce, tingnan mo ako. Tingnan mo ako. Magkaiba kami. Mas maganda siya, mas mataba ako, mas malaki yung balakang ko. Maanggulo ang mukha ko. Malaki mga mata ko. Mas maarte ako. Mas mayaman ako. Pero nung una tayo nagkakilala, sinong nakita mo? Ako o siya? Ikaw. Nung gabing yun, bago ka umalis para bumalik dito sa Davao, nung may nangyari sa atin, sinong nakita mo? Ako o siya? Ikaw. Kinahihiya mo ba ang itsura ko? Ngayon naman pala eh. Nasa akin nga ang puso niya. Pero kahit wala na yung dati niyang katawan, mahal ka pa rin nito. Kahit nag-iba na yung panlabas niyang anyo, iba na yung ugali niya. Mahal na mahal ka pa rin ito, Ponce. Akala ko kasi nakapag-move on na ako eh. Kaso kung hindi ko pa pala kaya. Ang hirap. Hindi kaya destiny ito. Sa dinami-dami ng pwede mong makilala ang sosyalera na taga Manila na pwede mong makilala at magustuhan, yung pang nakatanggap ng puso ng ex mo. Hindi kaya umalis siya, nawala, pero nagbabalik ngayon para ipakita sa'yo na pinapatawad ka na niya. Pinapatawad ka na niya, Ponce. Gusto ko itang mahalin. Gusto ko. Kaya ako nandito, Ponce. Pinapatawad ka na niya.